Sikat na vlogger. Nasira ang sapatos. Inayos sa mall. Ayan. Ay, kikatawan ko ninday. Okay na. Aba, automatic. Ha? Cute siya eh. Oh, log. Inuo ko. Mas dako ni mo na, day. Bugat. Oh my God. Ang sipag niya. Grabe. Saklolo, saklolo. Guys, mag-ayo-ayo guys ha. God, tingnan mo naman ang entrance ng mall. Paano pa tayo makalabas, ha? Look at this situation. Always blocking the entrance and the exit. This is a big problem here in mall. Island City Mall is like this. Blocked by a lot of new cars. My God. Daming tao ngayon kasi it's a holiday. Alam niyo na pag holiday, marami nagsi-shopping, namamasyal, kakain sa labas, kakain sa mga restaurants, mamimili, mag-shopping. Ayan, tuloy. Kaya kami nakikigaya, pero kami konti lang binili. Yan, yung kailangan lang natin, kailangan. Alam nyo ang mga bilihin ngayon, and then look at the sun. The sunset. Wow, ang ganda ng sunset. Look at that. Sumayaw ka nga ng TikTok muna. With the sunset. Tararararan, terananan, tedentintintintin, tantintintintintan. Ha? Ay, may nag-TikTok din dito. Ang galing. It's a coincidence. Ang cute nila. Nagti-TikTok sila doon sa sulok. Huli ha? Huli. Ganting palahan natin ito. Isinoli talaga sa lugar ang cart. Wow! Palakpakan! Yay! Okay, ang dami kong kasama, oh. Ang dami kong kasama. Ito kasama. Isa lang. Ang dami sa likod ko. Siopaw at ng beef wonton. Pero wala pang beef wonton. Tapos, kumuha ng take-out. Yun lang. Yun lang, ang daming tao. Kaya medyo matagal yata. Nandiyan na? 117. Ayan. 117. Go. Dahan-dahan na. Mapatapon. Ayun. Kain na tayo guys. Wonton. Look at this. I miss beef wonton. Kasi doon sa ino-order na namin sa CPG, laging out of stock. Bakit kaya? Laging hindi available. Ngayon, available. Ito ang favorite namin dito sa Chowking. Tapos lagyan natin ng manghang. May butchi din. Yan ang dessert. And then, itong siopaw ngayon ay no need na ng sauce. So, kainin ng direct. Tapos, ang kulang na lang is the take-out para dun sa dalawa. Yun. Kain na tayo. Pakita ko sa inyo ito. Ito muna. Madaling ipakita. Ako, look at that. Kawawa naman yan, no? Nagutom mo.
Nagutom, oh. Kapapasyal, oh. Hala, sige. Mainit. Kayang-kaya yan. Oh, dahan-dahan. Yummy. Mark Wins style. Mark Wins. Whoop. Umpisa na niya. Mark Wins. Nahihiya. Hindi ka pwedeng YouTuber. Nahihiya. Hindi nagmana sa akin to na hindi nahihiya. Salamin dyan para magaya ko. Why? Magaya mo yon. Magaya yan. Number 117 again. Wow, andyan na yung takeout. So, no more problem. Already complete. Ayan, very good. Okay. Kain na tayo. Let's eat, guys. Nakakatuwa itong mundo ng mga vloggers, guys. Kasi kanina, nasa parkingan kami, nakita nyo naman, meron 2 TikToker nagko-cover doon sa likod ng van namin. Natutuwa ako kaya binigyan ko ng calling card. Ewan ko kung mag-subscribe yun. Tingnan natin. Pero alam nyo, gutom ako kaya kain na muna ako, ha? Okay? Sa inyo na lang ito, oh. Tigisa kayo. Ayan. Ayan ang butsi nila, oh. Ayan. Ba't kaninang pagpunta namin dito, ang liwaliwanag. Oh, after 2 hours. Ganyan na. Oh my God, gabi na. Oh, TikTok. Sayaw na. Tama na tayo. Ayan. Unsa na tingani mo, doy? Katong gakuan ani? Kadto siya? Si Perle Glenn. Ah? Glenn. Ah, si Glenn? Ah, okay, sige. Yun, si Glenn ang salesman namin sa tiles na binili kahapon. Tapos yun, yung kalahati lang nadala namin kahapon kasi 100 pieces yan. So, yung kalahati ngayon. Oh my God, ang trabahante ko. Wawa naman. Ayan, ang binuhat nila, oh. Marami pa doon. Ha? Naku, ang pawis niya. Oh my God. Simento. Ang simento, madumihan yung damit. Oh my God naman. Naglaro ng estuyaso. Parents must be very proud when their child always remembers to bring home the Damit. spoils. May damit pa siya, oh. Damit. May sombrero pa yun. Dagulo. He really made a Dagul. Wala, si Dagul. invention Kamukha for the kamukha ni world Dagul, when oh. he created Oh water my diggers. God, si Dagul nandun sa TV, Titan.